For today's video, magluluto tayo ng fresh Miki gisado with gulay. Slice natin ang Baguio beans. Sibuyas. Bawang. Siling haba. At ito ang ating mga sangkap: betsin, black pepper, bawang, sibuyas, siling haba, toyo, asin, slice repolyo at carrots, fresh Miki noodles, at ang ating slice Baguio beans. Lagyan ng mantika. Igisa na natin ang bawang, sibuyas, siling haba, ilagay na natin ang Baguio beans, fresh Miki noodles, lagyan ng konting tubig, lagyan ng toyo at betsin, konting asin, ilagay na natin ating slice repolyo at carrots, lagyan natin ng black pepper, at ito na ang ating finished product na fresh Miki gisado with gulay.